ang bigas, iniwan ang plato sa lababo. Naghahanap ng malinis na tinidor at papel na tuwalya sa aparador. Kalahating garapon ng isang lumang kape, amoy sarap pag meron kasama. Pritong itlog at tinapa sa umaga, nakakatuwa. Tanghali, bumangon si Protasio. Hindi alam meron mga tao na danhihintay, kailangan serbisyo. Maswerte, hintay pa din, sobra sila pasyensyoso. Bumangon ka na, mataas ng halik na Protasio. Crumbs on the couch, cheap wine in the jar, and you call me your chef of the year. Hey! If this is all we have, toast para sa hapunan, pero parang magandang araw naman.